magandang umaga o gabi saan man kayo naroon lalong lalo na sa mga nandito sa atin sa Pilipinas so kung kayo guys ay security practitioner or department store nagtatrabaho supermarket makinig kayo itong mga ipaplas ipa nating mga pictures ito yung tinatawag title natin na top shoplifters in the Philippines. So, namamayag pa po ito at buhay pa. So, baka sakali at maaaring makilala nyo o baka nandyan lang sa tabi nyo, mga kapitbahay nyo. So, ito po yung top shoplifters in the Philippines sa ating record. Ang program po nila ay mula NCR, Southern Tagalog, Northern Tagalog, o kung saan-saan pa ay recorded po talaga na sila ay positive at marami na rin record na sila ay na-apprehend at nakakalabas. So, pag-usapan natin kasi ang kasong shoplifting or theft. Alam nyo kasi mga kapatid, lalong-lalo na sa mga bago sa security na hindi masyado na-orient sa pagdating sa pagnanakaw. No? O sige, pag-professional po yan, o maaari po nating mahuli dadalhin sa pulis ipaprocess yan kakasuhan pagkatapos nyan magpapiansa in the same day or kinabukasan at pag nagpiansa hindi na babalik ngayon sa tanong natin sino ang lugi yung mga taong hindi nakakakilala sa kanila kasi doon na sila uli ruruta o magpapalamig lang maaaring magtatiming pag konti ang tao ay pag ang tao doon ulo sila sisingit so ito pong mga picture na to ay talagang tinatawag na malupit talaga kung kumbaga sa ano, trabaho talaga nila so kuling sa mga barangay opisyal na nakakasakop sa kanilang mga mukha uh, itong mga ito ay nasa kavite dyan sa bandang area nakatira yung iba naman ay sa Laguna at yung iba ay nasa NCR so siguro panawagan natin sa mga barangay official baka nasa area nyo itong mga taong itong nasa baba naka plus po sa screen uh, baka pwede may magawa tayo o either bigyan natin ng ibang trabaho or warningan na tumigil na sila kasi alam nyo mga kasi mga kawatan o mga shoplifters no para lang sa inyong kaalaman baka hindi yung iba sa inyo ay uh, na <coughs> or tinatawag na ang ninanakawan nyo ay mayayaman hindi po ang ninanakawan nyo po ay mga taong naghihirap nagugutom kasi po alam nyo kung bakit ito pong mga ninanakaw nyo lalong lalo na sa mga department store sa supermarket ang nagbabayad niyan ay mga guards magkano lang po ang isang araw ng mga guards 500 pesos kung pagbabayarin nyo ng daan libo kung kaya magnakaw sino po ang lugi sino po ang nagiging kawawa hindi po yung mga kumpanya yung mga mababang tao na tulad na nagugutom, kayo nagpapasarap. Yung mga taong nagbabayad ay yung iba dyan, may mga emergency kailangan. Halos 15 hours na naka pambayad lang sa inyo. So mga, kung kayo ay talagang ayaw niyong paawat, abay, lumabang kayo ng parihas. Huwag po kayong manlamang. Kaya itong mga picture na to, kung kayo man ay nananawagan tayo sa mga nakakasakop na barangay or police or PNP chief na baka naman, sir, uh, baka naman po, baka pwede, trabahuhin nyo to. Kasi po, labas-pasok po itong mga to sa kulungan. So, ibig sabihin, wala na po talagang chance o napakaliit po ng chance na magbago sila. So, sa mga taong ayaw magbago, mga pulis, PNP chief, kayo na ang bahala dyan. Hindi po na. Ibig sabihin, hindi po sila kaya ng maliliit kaya siguro na medyo malaki. Baka may magawa. Grabe po talaga. Merong base sa ating record itong si lalong lalong itong unang picture ay dekada na po itong nagnanakaw dekada ng nagsasyaplip bata pa ako syaplipters na to hindi ko alam kung anong dahilan kung bakit nag-i-exist siya Ibig sabihin po kasi, maaring may butas yung batas natin or wala talagang devoted na nagtatrabaho sa kanya. So baka naman sa panahon na to, kung makikita nyo itong mga mukha, lalo na yung mga naunang yan, lahat po yan ay talagang trabaho nilang magnakaw. Trabaho nilang mag-shuffle. Wala po silang kakayahang magbago. Kasi dekada na. Ano nga gawin natin sa mga taong ayaw magbago at nanlalamang sa mahabang panahon? marami na tayong mga guards sa mga silalong lalong na yung mga bago pa na even matatagal na talagang pag nalingat nakaipit sa maraming tao ay nakakalusot at wala silang takot na mahuli kasi nga may pun siguro may pundo sila ba diba? mayroon silang pangpiyansa alam nila na pag nahuli sila ay makakalabas so wala hong kwenta yung paghuli wala walang kwenta at ito na lang ilalaban natin so kung wala man nagtrabaho nito no, walang trabaho ang PNP chief walang magtrabaho ang barangay siguro tayong maliliit ay magsama-sama na ikalat itong mga picture nila at malaman ng mga barangay ng mga taong bayan na talaga sila ay kilala na na pwedeng magbago na sila habang may panahon pa ginawa ko itong video ito hindi para sila siraan para ipaalam talaga sa mga kapitbahay nila sa tao sa barangay kung may makikinig man, chairman baka naman nandito yan sa area mo baka pwedeng utusan mo yung tanod na imbitahan at baka naman pwede ka, bigyan mo ng trabaho to kahit janitor para naman mabuhay sila ng tahimik Kasi po, hindi ho magandang ng lalamang alam naman natin yan na kapag yung maliit ay inapakan mo wala nang mangyayari marami hong dinihado na tong mga taong to na talagang ginatawag na wala nang panahong magbago yun, so siguro through in the airport o barangay ay kailangan na baka pwedeng magbago pa sila at talagang bantayan talaga sila ng mga tao para hindi na sila makapangulimbat. Ayan po. Ayan, once again, nananawagan tayo si pulisya ko sa ating mga kapwang maliliit na nagtatrabaho sa ganitong sa retail, sa department store o sa mga maliliit na tindahan. Mukhaan po natin itong mga taong to at i-report agad natin sa ating mga kinauukulan. At sa mga ako na may nananawagan, sa mga barangay officials, tanod, no? Huwag na po tayo magdalawang isip. Ligit po yan na talaga sila ay mga kawatan. Marami na pong beses na nahuli yan. Talaga pong may butas yung batas natin at nakakalaya sila at sa ating ano man, mga minamahal na kapulisan, PNP chief, baka naman sir, bonus nyo na sa mga maliliit na tao, itong mga taong to, baka pwedeng imbitahan nyo at bigyan ng warning na magbago na sila. At yan lang po ang tulong nyong magagawa. Kasi po, ito talaga ay sobra na trabaho talaga nila. Baka pwedeng bigyan natin sila ng ibang trabaho. Huwag ng shoplifting. At talaga naman tipong nalalamang sila. Ay, nako grabe. Kaya kayo kawatan. Alam ko, nandiyan kayo. So kami ay nakikiusap. Magbago na kayo. Huwag na kayong... Kasi malapit na na... ng dahil sa... Siguro, nang dahil sa video to. Uh, masipag ang uh, digital na po ang ang karma digital na ay ad, ang identity so baka dumating yung araw na kahit saan kayo pumunta ay kilala kayo so mawawalan na po kayo ng chance na makapag mulimbat. so kaya ngayon pa lang maghanap na kayo ng trabaho yung iba mag janitor kayo o mag tricycle driver o mag may dispatcher ang daming trabaho na hindi man lalamang at para lang sa inyo ang dami yung ginutom ng mga security personnel lalong lalo na mga bago nakakaawa po kasi na sa maliliit kayo nagnanakaw hindi po sa malalaking kumpanya mali po talagang gawain niyan wag niyo nang bibigyan namin kayo ng siguro ng chance na mabuhay pa at kung hindi, imposibleng wala kayong makitang trabaho. Yun. So, calling again. Barangay official. Unang-una sa lahat. Sumukaan nyo itong mga tao at report agad sa mga ating authorized agent. Pag nakita sa spotted sa area. Mga barangay official po na nakakakilala sa kanila. Baka pwedeng imbitahan nyo ito at pag bigyan ng trabaho kung meron kayong maibibigay at kung wala naman paghanapin sila bigyan sila ng toro-toro para doon na lang sila magtinda sa mga PNP chip naman natin no? so, I think national to Southern Tagalog National Capital Region Northern Tagalog kasama po sa nilurutahan nila Yun po So maraming salamat sa ating sa inyong panonood sana po ay nabigyan ko kayo ng mahalagang information thank you for watching my name is pulisya ko at muling nagsasabi hindi lahat ng criminalistic ay nasa presinto yung isa po ay nasa youtube thank you for watching